bula ni yang rabina kanito kanya na bola mata lihat talengo vambula tikaningo na singile misiga to city kadi tiko ni bula December ta bola katar na singile sudu vambula tiko yani wekinda bakira ram sarti kanyi bikim ni to ko na sase matiko mai nan roni pepang ko na bola mata keba kai ko sengai ready umbeka bakandua no beba madala teke o mantanga bala kaleka na dango ngaulia dapat tumena korno kuni mona beba levo wasu talanga telefono sa casa o tika sarani ngoy na banu Albert bata kerto na ngo bitamanya wala sara mantanga ngo di posta kani ngo na ready ao bambato klama inanda sa okay to titang na chuba tikera may inanda mata bubala may inanda sa tukon chuba sa kata-kata si benan rak ya yango Itatanga bitungona isolo samba batambataasi vesar tungona ndake yana dende ni panu andam bulakina wana ngona buru-buru tungwa bekito na right ngame ya reta na bulu-bulu tia ya sa bulu-bulu tia to na bana todo kongona parking lot okele tani kinango ngona tikani nungu daka doanga na nungu break lele ona numa me mai vesura titu bikimuni ena bukuni buli ni business na business ka untuk waseti ko yani enan roni pepa ngona roni pepa ni business untuk waseti kani kenan business ka usaba ka doroti ko mai vivi baki ngai na mona liba ya bakao bakasangara tumba ka mento atale na nomo ibure na rauni ang karabe tunga mai vale la ko mai tiko na buli ni business ni ko morongada na non riba ka madal hear from the experts later today rauni tiko na live session ya Kaya ko register maya na ng website nga sa Tongor na www.liablast.com. Dito na ito. Baklewan na ito mo na form kanandola may vehicle. So you just step on that. Nandola may vehicle na form mo na bito kina na ito mo kina mo email address. Make sure it's a valid email address. Mendono kina mo email address ang bitamay. Rawan niya nang gaitor na link ni webinar ya Te kongoro ira na vakaitavi na reda te kongoro na posta ira na vaitavi te kene na webinar na tavi ni po na raita ko mai sara marama ke da ngara tongoro ya santo na kana levo ni marama sa vabu kala mai na la mani business ko kenda na nana kenda mandana nana nda zaka tu Zaka mai ndala mai bimbi mai vale ndala mai tu mai zaka ni ndale se ni vale ndale zaka tale we can be the first one to wake up and the last one to go to bed the wonga takatunan ng tambulan ng vale ndara balitir na wake kami balitir na lubenda this is something that is worth checking out iko pinakata mo rawka na mona liba iko bibuliza na bakena yang atake na mo yaya baka liba ko tungor biko mo rawanya rawka kina biti ko na bulnya karni ko nareda nung post ke baka scroll sumbungan nung post na kala na biero te chukon baka na tinakalo ko post takati kon na post kala ni bunga bikenda Sera tulikala ko nga na yaya laylay nga ko tungor bikenda ko na nung talebon no telefone nga ko to weekend ko tanto banga taka na Facebook na dapat tala na tamba na pingiriti no people are earning so much wala pakaya nga taka binakasartungan gore raw ka kina sarang raw ka wala nga kina raw ka lelebu kina bambo tani lebu sara ureda weekend manda so sara ka bachon boli take bakana ni pepa ni boli ni ka wait okay ndara ka baya na Facebook which is good well this business au sanga ni klay bana sani bro da bawiti ko mekin ko rayo ti kanin ko Canada au nyo may buli dan vivi ba kin business ngo au vivi na internet pa vivi nga na mona liba na mong business tara na buru todo sanga ni tipo nga ana bono ba kay tiki nang ko rasal nga ni tipo may biti o vivi ba gandona na mong business na mona liba kla buru todo Lebo sara na marami toke total nga naturang sa kalaw may
torang ito kay rasa baka tiga sa tengah minonda. Rasa babu isa sarti ko na laman yung business ko. Pagkatal nga kina, kima minati ko talaga ni bonotan. Siya ni klay bina puno iko siya mati ko may kinanggori, iko sa muri baka mureti ko manandro di pepanggoya, binakata mo, siya yan iba kwento na, great opportunity. Baka iko binakata, mabulida, baka yang ataka baka zaba na numuyaya, baka libo-libo tungkor ko, dormay na kalaw. Na malaman yung business ko, siya nga ni klase ni bakuwi kinento na tamata. Baka nga sabi na kata. Iko sabi na kata, iko lama soli ko talaga mo may buli, mo na buli na kena wale sa na kena garang-garabi, then this is for you. This is for you, Ang bakit ini kawalo, lakadake. Raw nintang garaba baka beauty niyan, baka garaba baka bubale. Ko sa leo-lebo, irna sa garaba ti ko ng business ko. Era sa pagkabasar to nga baka mata bubale. Sa siya nga tale, sa leda na nga una, sa rawi ramerambyuta na ng radakada katundi. O ira ng gas ni buli, sa rambyuta ng gas ni buli. O ira ng nasi, sa rambyuta na takadaka baka nasi. Buniway, sa rambyuta. Para didi baka to ng sana ng business, traditional businesses. O baka sa matakati kung doon na beauty niya, raw buniway yung bat. They have their big lab. Doon to na ng lab, didi baka to ng business, dental business, and dental clinic. Rosa, how many years back? Rosa, may naman doon na stage sa araw ni Songoto raw na nun raw. Business ya, o irna taka to be raw, sara, kala soli be irna notice in sevo to be kapita na bula. May radyo sa pangkaratan tatalong rata ng baleta. Sara reda raw, that they don't need to run that business anymore. The online business go, sa bakararo at takasara be raw na nun raw. Ay, nang buli bengarabi, baka bimbi, ang dorong at bali, benang na dentist talaga. Wasio kwa, di na ni lebo na ilabro sa rawata may, lebo ni karo rawata may wanan ron business. Business ito mga ikain, dental, robot dental clinic. Ito na ka, reality ko beraw. Ang ginto wasio kwa sa ndotang, ito kuno kwa ni, mani baka zaba na lebo ni laban da rawata, kwa na siya nga baka doon replace ta ka na una kwa baka elia. Kay rato na luben. The time that she can spend with her children, sa lib na nguna sa tunga ba na ni dakadaka, na baka sama sa tunga nakambalat na dakadaka ng business ng business ya. Sa pagkakasamta ko sa tumbot ko na luben niya. Puta tanit ko may buwa. Nangaw na ba kay rato na luben. Kaya nakangay mo city ko. So when she saw this business opportunity, pasakalaw sa nga milom, naruto tar, siyang soti. Baka me, tuya ni muri baka me, lomal lang katakatod, kila ni online, kila na, mana libo-libo to na skemas na kabaya, baka tala ito. Tanggay tigurido ko na bika sa tigiburawati may, naruto na. Tanggay join tiki pa may, may pang una. Alam ni, in less than, I'm sure it was in less than 3 years, they were able, about 3 years in the business, sa rawi rumalosong ataya, they work full-time from home. Daw to ko na na, daw mo sibiraw ni klase ng may ngona ni vacation, meron ngante, nirecho ko na lubian raw, meron pang ngante tek na ngone. Sige raw, nirtula ko batakit, baka bubal. Balatan, dito ko na business siya, raw na biyotini, nandua biraw na lako, raw na baka tenstiko. Kucher na ngone, enduay na tiko mayan balatan na ko na business. Sige raw baka doon, nirtula ko ba. Yan isama yung karabi ng business ko, may baka yung karabi ito nga naman na libo-libo, around in the vehicle yaka. Now they travel with their children everywhere they go. So, ando nga ni talano, that's only one story. Yake baka yuko siya mamay and live session na kabini ko, na ready rato na, na tikay ng gori, yuko na rongo da yan dun doon, na talano. Ni siya mamay mo ni may rongo da na zaba, sa basta beira ng business ko.
Rarau na kenang garabi, kenta na oso-oso tu, kela yo kurumbita kanyo durmi la moride sokora tolu tu nang rata-rata. Lain dala kami balang, itu tempat kami nandai sandongan rata-rata ando tinga. Dala kami balang ni baka ngai ko bude sai ko sini baka senda na job. Bini, na job rambini and you can have 2, 3 jobs one time. Iwete main dua lako mule muku jali moku you know, katu ya. Orita nyo ira mantanga kora tolu tu wan rata-rata. Rawa chunga ni rata-rata. Teke bona nanda business mo. It's flexible, And when we go yaka and we can just use our phone. Da baka nga pangat nakachanga nanda telefon. And we can yung balata na nanda business. So, come and join us later today. Rotati ko na ono na kaloko 6 p.m. Nekab ni kuwa. Nangono may biti. May baka may biti. Sana buki lulunggo. Doa na kaloko na singalib. Ni buki lulu may biti. Anangona. Do live kina. Na nito friend for session ya. Kaya bakay ko dalata. Iko raw niya sarap na replay yo. And bimbi mo na register. Balata may ko turo na link ya. Come and learn how to start your very own business. Kami merong ada. Natapos yung humanity ko naman business ko. We need to get that information. It's very important. Ni beran data ka banda ka online kem ni na kango. Klaus sana posta lang natin kinan ni klambaletir na scammers. Balata nangaw go ira mata ira ngata sartunga kino ira. We know that this is the time that, kenda do pinakata me live and understand it. Ngona ni segni sudo festive season, We want to spend here and there. We want to take our children. Irge banget ta kasarangan ngono ko rakila ngono sarangan ta, we're hungry for money. We want so much money. Ira nangay bazani kenta mai na mona liba. So it's important. Niko pinakata madakam ta kana mona liba. Niko mo zakaba na mo bakan tindike. Ako niyo sika lututungaban nandana ka rindo message nga ni biko. But already to irango. Yes, they send you messages, Era ed friend man dani, matay resisum da ni saka tum da ni vikla ira sa ed yan. Nir ed friend nga nga accept kira kina. At teki busar nga na nonra bada. Rambium bada ni bikem ni. Iya, ronga do ira na bitangan ng bada. Dingin no. Ano mo ba kaya, ano mo ba kasi nga baka tao chuko biko. Kaya bale na mo sikaluto bera, kaya mo sikaluto baka tao sarcho nga biko. Baka taka binaka na mo bakasama. Merawan yo kinta virango. Lebo sara nakanga moistukina. Yo manda ni ureda ni lebo sara nga. Okay maybe there sa so mantanga na fake profiles or fake Facebook accounts, Era baka nga tektukin na kenggo itamba. Ebi sa na evango sir banga takatalchinga na liya blessed. Iya doa nga nangonisali ko ron itombo kira kina kaya baka moron yo kilakina. Iko mong giritira. Video call. Make a video call. Satu na weekend na kinayaya. Diba ka sara message ka ni ko na mo messenger, kinambalambala ko talaga na mo bata ni video call. Sara message nga ni. Ko na ubi nakata mureta na matam. Darubita lang no. Mureta na matam, Diba ka siya iko sa baka mureta sa tunga na nga ito ko na may nananama ka nga kaya baka sa alas na kikenda. Tagay baka mbotiriti ko nga iya sanang balang nga weekend. Dayan dan raba kisara nangonanggo derangay may ni matatal na nanday laban ni sigani sud kosa na song ni weekend ang balat ni rabilos te kichugani so lang amengo 100 o tingango rosang bul kabanayawa ko sa naturendo na 3,000 maybe may bato ya sing ka nakarato kaya naman din kalilon ng bagay si pero ng talon kaya we have to wait sing ka na may bato yan kanila ko lako mukha na mo komento ko yaman tanang bagay konta sabi kila itu ntasava mbangiti ko kina for a period of time, Tarto kilay ko binakatuto kaya biro na mo information. Siya nga nga nito sa sulit to bakararovi kaya na loan. Kwendo ako siya nga sarto nga niyan rovi kilay may lakato nga may gamisiwati ko. O timo nga may ba, o siya mga bato may nakaito ko na, nagsulibi kong ko. Okay, so we can kaya bakang botatiko. Kaya bakang botatiko ni may baka merang kaya na numatiko siyang ko santo na blessing. No.
Ina blessing sa ina lak nga may wana kalo santo no chungo na kalo ibana katal nga mondo daka. Mona daka na kamo rawata. Na kalo sibina kata na tamata butesa. Sementa kanam buta chico ni basata. Au sana basanga ni ba kambaleta saba tumbura rawa. Ta vida mengo nembaki na nito sangati kung may kiton na sa na nito kani ba kang business yan na business platform go. Nando buno sa tiko yan natitinan go. Buni kako ni sikalo to ver na scams. Waray. Tama ta si sikalo to nga may sabi mengo ni ko. Sila ko nga. Yasa ko nga ay. Ano ko sa sambala nga. Kaya ka sa ngayo kailangan kay kindamay. Tan rote kiko kono tamata ko message kani kira sambale sa chungabiko. So you should do your due diligence, do your research. Akaba no mo bakikeli. Ana business wa sete kaningo. Go enda ngoni saloro ni may bakikeli kina register o may rongada. Na free for session na kabni ko. Ambalam tanungo ba madala. Musangay mo le coffee binaka pagalibe kina nito bito ko niti kumaye. Thank you so much. And reach out if you have any questions. Recommended ko na US ni seberang ni Woti. There's a promotion for only US the people living in the US. Somebody imbita may nakambani binakango. O klanin do na promotion wa waseti kaya ni nabulo October, manito manitali man November. Sa may daba. There's another new one, but Congo ikemuni tiko manabon America. It's dash to 3A as well. Yabian dota nga may nabalele may banakyan ya. Congo rin ito po na. Ibi nakasar. Saan nga ba katawi ko kung nga nandati ko nandingin-dingin. Ito na kalebi-selebi ka na nakalunggo na ngalala na dingin-dingin. Na namo ba kayo, kinanamo ba kasya nga? Di ko nga ko. Okay, pinakabakalebo. Sa paano ni pinakatikayanin na singa ni Kua, if you are staying around somewhere here in Canada, stay warm. Ito ni Kua sarabia ni Kua mataka. Sa sirosobo na nito mata probably will go up to -20, -30. Very cold. Blessed day, everyone. Nikalungata ni Mother. Naka.